Paano nga ba makakarating sa Spanya, Manila mula C3 nang hindi mabubulok sa tindi ng traffic? Sundan lamang po ang highlights ng mapa, mula C3, kumanan at makikita kaagad ang rampa ng NLEX connector. Pagkaakyat ng rampa, dahan-dahang pumasok sa kaliwa inner lane upang tuluyang makapagpatakbo ng maayos ng sasakyan ng walang balakid sa daan. Laging tandaan, mayroong nakatalagang speed limit bawat lugar ng Skyway, laging tingnan ang mga paalala na nakapaskil sa mga poste bandang kanan ng kalsada. At dito, dahan-dahan lang ako, 60 kph lang ang takbuhan, baka matikitan tayo ng overspeeding. Tingnan sa bandang kanan, nakapaskil ang 60 km/h lang ang speed limit. Tapos may makikita ulit kayong babala, ibig sabihin po ng road sign na ito ay curve ahead. Tandaan ng road sign na ito ay curve ahead. Sa bandang kanan, makikita ang isang L300 na puti, ay merong mga iilang tao naglalakad, huwag kayong matakot, hahaha. Makikita ulit sa bandang unahan ng isang propaganda na maaring mong patakbuhin ang sasakyan sa bilis na maximum 80 kph, at minimum 60 km kada oras. Kaya bilasan na natin ng kaunti hanggang 80 km/h. Paalala lang, huwag pasaway kung ayaw mong matikitan pagdating sa toll gate. Bago pumasok sa expressway, check munang mabuti ang load balance ng inyong RFID, upang maiwasan ang anumang abala sa daan. Maaari kang maka-penalty o ticket kapag mababa na sa kinakailangang bayaran o toll fee. Pinapaalalahanan ng lahat na bawasan ang bilis ng pagpapatakbo. In 500 kilometers, Spanya exit na tayo. At di kalayuan ay mararating mo na ang toll gate, kaya dito pa lang, lahat ng motorista ay pinaalalahanan na magbayad ng toll sa unahan. Mula dito, tanaw na ang toll gate. Paparating na tayo sa toll gate. Sa bandang kaliwa, dito makikita ang load balance at deduction ng ating RFID. Antayin lamang na magkulay green ang ilaw bago tuluyang lumusot at lagpasan ang toll gate. Sundan lamang ang arrow pa kanan. At dito makikita na natin ang Spanya exit of ramp. Manatili sa kaliwa. Paki-like, follow and share. Salamat.